dahon kasi parang hindi maganda yung aking pakiramdam. Parang hindi maganda yung aking lalamunan. So, pili ako ng dahon niya. At least 4 to 5. Na ako. Ayan, ipapakita ko yung aking tanim na oregano. Umuambon na. Good morning. Ito yung mga tanim ko. Dumami na. Lumaki na. Ayan. Marami pa doon sa may side na yun. Doon. Ayan. Ayan. So, ngayon, kukuha ako ng dahon kasi parang hindi maganda yung aking pakiramdam. Parang hindi maganda yung aking lalamunan. So, pili ako ng dahon niya. At least 4 to 5. Ayan. 4 to 5. So, ayan, nakakuha na ako. So, let's go to the kitchen at ipapakulo na natin. So, first, itong nakuha kong oregano leaves is hugatan ko muna. So, nagamitin ko itong maliit na stainless. Ay, stainless pa to. Hindi mo alam yung stainless. Basta itong maliit na lutuan, dito ko nalulutuin yung tea. So, hugasan na natin. Ito lang yung ginagawa ko. Kasi parang kasi hindi maganda yung aking morning. So, para ma-eliminate ko ano man yung ko sa lalamunan ko. Ito yung konti-konti kasi akong sipon-sipon na nararamdaman ngayon. So, ito yung ko. Hindi ako basta-basta umiinom ng gamot kasi masama nga sa akin ang effect ng gamot na nagpapalpitate kasi ako lalo sa Neusep. So, ito muna. So, ito yung mag na gagamitin ko. So, punuin ko na ito. Eksakto ito. Papakulo ko ito for 5 minutes. Yan, matapon na. Hindi pa. Ayan, so I'll bring to boil. Ayan, so orasan lang natin ng 5 minutes yan. 5 minutes lang. So, habang pinapakulo ko yung aking tea, so mayroon ako na-prepare dito na konting lalagyan ko rin ng konting, kung may honey sana, mas maganda kung yun yung ilalagay ko. Brown sugar light lang nilalagay ko ngayon. And then, pipisaan ko, lalagyan ko ng isang calamansi para masut yung aking lalamunan. Kasi hindi, ngayon kasi malamig-lamig na. So, share ko lang din sa inyo. Kasi effective sa akin ito. Yung oregano tea with konting sugar and calamansi. Try nyo, maganda. Masarap. Masarap pa kamo. Tsaka, itong oregano kasi, maraming use ang oregano. So, yung oregano, meron akong inano dito sa may, ito. Naglagay ako dito kasi, iba maraming lamok-lamok kasi dito sa My Dirty Kitchen. Kaya naglagay ako dito ng, ito pinapalitan ko ng tubig every 2 days. So, pag mag-roots ito, tatanim ko na ulit dun sa lupa. O kaya, tatanim ko sa pot. Pero hindi pa ako nakabili ng pot. Pwede rin sa mga lata-lata lang. Yung mga pinag-awangan ng kung ano man. Gatas, ganun. Pwede na yun. Ang bango kasi, amuyin nyo ang bango-bango. Madali lang mabuhay ang oregano. Ayan. So, ang dried oregano, masarap din sa, nailagay sa spaghetti sauce, diba? Masarap yun. So, yung niluto ko lately na spaghetti, meron pa lang, hindi ko napansin, pinasa ko doon sa pack, meron pa lang nakalagay na oregano, kaya pala yung
aroma nung taste nung ano, nagustuhan nila talaga yung spaghetti. So, pwede rin ito, yung dried oregano, masarap sa paksiw na pata. Kasi ito, yung biyanan ko, noong una-una pang bago-bago pa lang kami mag-asawa ng sama ng aking asawa. First time na tinuruan niya ako magluto ng paksiw na pata with oregano. Masarap. Try nyo. Ayan, kumukulo na yung aking tea. So, hintayin ko na lang ng 5 minutes. Malapit na. So, okay na yung tea ko. Isalin ko na dito sa aking mug. Mug ang ginamit ko, hindi cup. Kasi gusto ko marami. So, isasalit ko siya dito. Ayan. Tama-tama lang. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ay, nilog. Magulo pa dito sa dirty kitchen kasi nga kagabi naghugas lang ako. So, ito na yung aking tea. So lalagyan ko na siya ng light brown sugar. Konti lang, hindi naman din maganda yung sobrang tamis. Parang panglagay lang, pang lasa lang. Yan. Makikita nyo, ang kulay niya, brownish. Yan. Yun yung na natutuwa ako dito eh. Yan. Pag nilagyan mo ng, pinigyan mo ng kalamansi, nagbabago, nagiging lighter siya. Yun yung effect nung, kasi nga acid tong kalamansi, kaya nilalagyan ko ng kalamansi at the same time kasi para makaano ako ng vitamin C. Yan. Lagay ko na lahat. Ayan. So, tingnan nyo effect. O, diba? Light, from dark to lighter. So, palatable na yung inumin. So, yun na. Pwede na ninyong pang ano sa, pang tea sa umaga. Diba? Hopefully, naka-share naman ako ng makakatulong po sa inyo. Kasi, tawag dito. Kasi nga, in the old time, tawag dito. Teka. Ancient times pa daw, ginagamit na talaga yung oregano na, matagal nang ginagamit ang oregano na pang gamot ng mga, simple cough, simple sipon, mga ganon. Pagka, parang nararamdaman nyo na wag-iipisa na kayong sinisipon, ganon. Inom na kayo ng kung meron kayong tanim na oregano, ayun, gawa na kayo ng tea, lagyan nyo ng kalamansi, ayan. Dagdagan ko ba ng konti naman. Kasi yung light brown sugar naman is, lang, hindi siya yung matamis talaga. So, kung wala kayong, guys, kung yung mga nakakilala sa akin dyan, guys, kung wala kayong tanim na oregano, pwede niya akong i-message lang at bibigyan ko kayo. Marami ako talaga. Yung pinakita ko sa inyo na tanim ko, meron pa dun sa other side ng aking garden. Masukal na. So, madaling kasing dumami ang oregano. So, good din po sa atin kasi nga natural ito. So, hindi tulad ng mga iniinom natin laging na may mga side effect yan. So, minsan talaga praning akong minom ng mga gamot. Pero, yung mga maintenance ko, ganun, kailangan lang kasi. So, eto, ayoko na kasing dagdagan ng iniinom kong gamot. So, ito na pang ko sa sipon. May konting sipon ako kasi ang lamig kagabi. So, ito na. Enjoy na natin itong tea ko. Masarap. Try nyo. Talagang bet nyo to pagka natikman nyo. Lalo yung mga tulad kong may edad na. Masarap. Ang sarap. Lalo pag may kalamansi talaga. Or, hindi ko pa nasubukan maglagay ng lemon. Pero, one time, ay try kong maggawa ng tea with lemon naman. Try nyo. Baka mas masarap. So,
Etong iniinom ko ngayon, oregano tea with calamansi and brown sugar. Mas maganda pagka honey kung may honey kayo. Instead na kung wala kayong available na sugar, kung meron naman ako kayong available na honey, mas maganda, mas masarap pa ang effect. Diba? So, I hope nakapagbigay ako ng tips sa inyo ngayong umaga. Good morning. Have a nice day. Enjoy tea. Oregano tea. Bye!